Dear IFM. Dear IFM, sa isang pamilya, hindi maiiwasan na merong magiging pasaway o yung tinatawag nilang black sheep. Yung magiging problema ng lahat. At sa pamilya namin, ako yun. Ako na walang ibang ginawa kundi bigyan ng sakit ng ulo ang mama at ate ko. Mga idol, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Romina. Tatlo kami magkakapatid at ako ang pangalawa. Si Ate Cherry ang tinaguriang star child ng pamilya namin. Bakit? Dahil siya ang pinakamatalino at maaasahan sa lahat. Habang ako, pariwara sa buhay. Gagawin kung ano ang gusto, basta ikasasaya ng puso ko. Pasensya ka na kung sa ganitong lugar lang kita madadala. Maliit kasi yung kinita ko sa construction eh. May dalawang araw pa kasi akong hindi nakapasok. Eh, bakit naman? Di ba yun yung nagkasakit ako kasi naulanan ako? Ay, oo nga pala, no? Ikaw naman kasi. Ang hilig-hilig mong magpaulan. Yan tuloy, hindi ka tuloy nakapasok. Kaya nga eh. Gusto pa naman sana kitang ayahin sa mas magandang kainan. Kaso, ito lang talaga ang kinaya ko. Ayos lang, ikaw naman. Kilala mo naman ako. Mas gusto ko nga sa mga simpleng bagay lang. Ay, nga pala. Muti kong makalimutan. May ibibigay nga pala ako sa'yo. Ito. Ano na naman to? Buksan mo na lang. Sana magustuhan mo. Ah! Wow! Ang ganda naman itong bestida! Alam mo talaga yung mga gusto ko, ha? Isa na lang naman ang hindi ko pa alam na gusto mo eh. Ano? Kung kailan mo ako sasagutin. Matagal na ako naniligaw sa'yo. Halos magtatatlong buwan na pero hanggang ngayon hindi mo pa rin ako sinasagot. Bakit? Nagmamadali ka na ba? Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang malaman kung may pag-asa pa ba ako sa'yo. Kala ko ba maghihintay ka kahit kailan? Oo, oh, maghihintay ako sa'yo kasi mahal na mahal kita. Oo, oh, ayun naman pala eh. Eh bakit parang minamadali mo yata akong magdesisyon? Hindi kita minamadali. Magtanong lang naman ako. Gusto ko lang malaman kung may bala ka ba talagang sagutin ako. Alam mo kung wala akong nararamdaman para sa'yo. Eh sa tingin mo ba, sasama ako sa'yo palagi? Nasa lahat ng mga naliligaw sa akin, ikaw lang yung palagi kong kinakausap? Yun na nga yung problema eh. Ano na lang ba ako sa mga naniligaw sa'yo? Lahat, mayayaman. May foreigner pa nga eh. Tapos ako, isang hamak na construction worker lang. Hindi pa permanente. Kung ano-anong trabaho yung sinusubukan ko para lang kumita ng pera. Nako, yan ka na naman. Huwag mo na nga ikumpara yung sarili mo sa kanilang lahat. Ikaw lang yung gusto ko. Ano yung sinabi mo? Ang sabi ko, ikaw lang ang gusto ko sa kanilang lahat. Talaga? Ang ibig bang sabihin nito, may pag-asa ako sa'yo? Dati pa naman. Gusto ko lang makita kung gaano mo ko kamahal sa mamagitan ng panliligaw. At ngayon, nakita ko na. Kaya Sandro, sinasagot na kita. Sinasagot mo na ako? Oo nga, pero huwag kang tatayo at sisigaw-sigaw dyan. Sekreto pa lang to. Bakit? Eh, gusto ko munang sabihin to sa pamilya ko eh. Makakapaghintay ka pa ba ulit? Oo naman. Basta ikaw, wala akong irereklamo. Kahit anong gusto mo, yun ang masusunod. Kasi mahal na mahal kita. Isang construction worker si Sandro. Hindi nakapagtapos sa high school at hikahos din sa buhay. Pero hindi yun naging dahilan para mahalin ko siya ng sobra. Si Sandro ang first love ko. First boyfriend. First sa lahat. Alam ko na tututol si mama sa pakikipagrelasyon ko sa kanya. Kaya ilang linggo akong palihim na nakikipagkita sa boyfriend ko. Kilala ko kasi ang pamilya ko. Hindi nila maintindihan kapag sinabi kong
mahal ko si Sandro. Alam ko rin na kapag nalaman yon, pipilitin nila akong makipaghiwalay sa kanya. At yun ang hindi ko kayang gawin. Kay Sandro ko naramdaman ang totoong pagmamahal. Natanggap ako at nirerespeto. Sa kanya ko lang naman kasi naranasan ang totoong maging masaya. Malaya. Kaya alam ko na kung sakaling mawala siya sa akin, hindi ko talaga kakayanin. Gumising ka nga dyan! Romina! Bakit, Ma? Natutulog yung tao eh. Ay naku, bumangon ka nga dyan at mag-uusap tayong dalawa. Ano naman pong ginawa ko? Totoo ba na boyfriend mo na si Sandro, ha? Oh? Anong po? Sagutin mo na lang na maayos yung tanong ko. Boyfriend mo na ba yung batuga na yon? Oo po. Ay, Diyos ko namang bata ka! Kung ano yung kinaganda mo, yun din naman ang kinatanga mo sa pag-ibig. Dami-dami mo manliligaw na may mga maayos sa trabaho. Tapos mapupunta ka lang sa isang walang pinag-aralan. Mama! Huwag niyo po siyang pinagsasalitaan ng ganyan dahil hindi niyo po siya kilala. At ako pa ang may mali ngayon. Wala lang pera, wala nang karapatan na mahalin. Mahal niya ako, Ma. Mahal ako ni Sandro. Mahal-mahal? Anong mahal? Wala akong pakialam kung nagmamahalan kayo. Basta ang sa akin lang, hindi kanya kayang buhayin. Ano mapapala mo sa kanya? Ha? Wala! Mamamatay kandilat. Anong nangyayari dito? Pagsabihan mo nga tong kapatid mo. Totoo naman pala lahat ng mga chismis sa kanya na pumatol siya sa isang construction worker. Doon sa batuga na Sandro na yon. Yan ang nga bang sinasabi ko sa inyo, May. Dapat pinadala na yan si Romina sa probinsya. Doon kala Lola. Ewan ko na lang kung hindi pa magtinuyan. Hoy, Romina. Hiwalayan mo na yung Sandro na yan, ha? Hindi ako papayag. Ayoko! Ano? Anong sinabi mo? Hindi ako susunod sa mga gusto mo dahil wala kang karapatan na panghimasukan yung buhay ko. Romina! Huwag kang bastos, ha? Bakit? Totoo naman, di ba? Ni isa sa inyo. Kahit ikaw, ate. Wala kang karapatan na diktahan yung gagawin ko sa buhay ko. Eh, buhay ko naman to, eh. Ganda lang naman ang meron ka, eh. Nasaan ang utak mo, ha? Hindi mo lang ba naisip na wala kang magandang kinabukasan sa lalaking yon? Mahal niya ako. Mahal? Bakit? Mapapakain ka ba ng pagmamahal na yan? Hindi! Oo, busog na busog ka sa pagmamahal. Pero yung tiyan mo, kumukulo na sa gutom. Wala akong pakialam! Ang pera, naiipon yun. Pero yung tunay na pagmamahal, minsan lang dumating sa buhay ko yun. Ay naku, makinig ka ngang bata ka. Makinig ka sa akin na nanay mo. Alam kong hindi gaganda ang buhay mo sa Sandro na yon. Romina, sumunod ka na lang. Ang dami-dami namang iba dyan. Marami ang naniligaw sa'yo na mayayaman. Bakit hindi sila ang piliin mo? Mga mukha pala kayong mga pere. Hindi kita pinalaki para bastusin mo lang ako ng ganito. Hihiwalayan mo lalaking yun o aalis ka sa pamamahay ko. Ha? Mamili ka! Aalis na ako. Anong sinasabi mo? Pinapapili niyo ako, di ba? O ito, umupili ako. Mas pinipili mong lalaking yun kaysa sa pamilya mo? Oo, ate. Dahil siya, mas kaya niyang tanggapin kung sino ako. Susuportahan niya ako kung anong gusto kong gawin. Hindi tulad niyo na palaging kinokontra yung mga gusto ko. Sige, umalis ka. Gusto mo mamatay sa gutom? Gawin mo ang gusto mo. Oo, dahil siya ang magiging ama ng anak ko. Ano? Ano sinabi mo? Magkakaanak na kaming dalawa. Hindi mo talaga ginagamit ang utak mo eh. Nagpabuntis ka sa kanya? Ano bang akala mo? Kaya mo mabuhay ng mag-isa, ha? Ni sarili mo nga, hindi mo kayang alagaan, magdadagdag ka pa. Bahala na kayo sa mga sasabihin niyo. Basta alis na ako dito! Hindi ko na kayo kailangan! Ni isang segundo, hindi ako nagdalawang isip na tapusin ang pag-iimpake ko at puntahan si Sandro. Dito ko na rin sinabi sa kanya na buntis ako. Nung una, nakita ko sa mga mata niya ang takot. Pero sa bandang huli, naging masaya na rin siya dahil magkakaroon na kami ng anak. Inasahan ko na rin naman na hindi magiging madali ang buhay naming dalawa. Wala siyang tinapos. Habang ako, tinalikuran ang maayos na buhay para sa kanya. Unti-unti kami naging problemado sa pera.
Dahil sa maliit lang ang sinasweldo niya sa pagkakonstruction, parati kami naghahanap ng paraan para mabayaran lahat ng pangangailangan namin. Lalo na sa pagbubuntis ko. Nakain na tayo. Oh, ba't sardinas ang niluto mo? Wala na kasing laman yung ref natin eh. Inutang ko na nga lang muna yan kay Nanay Celia. Isang piraso lang yung nautang ko. Kasya na sa atin yan. Sana sinabi mo sa akin para nakadaan ako kanina sa palengke. Kahit adobong kangkong lang sana, okay na yun, basta gulay. Hindi pwedeng parating sardinas sa kinakain mo, buntis ka. Okay lang, sanay naman ako eh. Oo nga pala mahal, nakaschedule kasi yung check-up ko sa clinic. May pangbayad na kaya tayo? Nawala sa isip ko eh, pasensya ka na. Hindi, okay lang. Isip ko rin kasi na doon na lang ako pupunta sa may libreng check-up dyan sa munisipyo. Nakita ko lang din kanina. Pero kailangan ko rin isipin yung mga gamot na kailangan mong inumin. Mukhang kailangan ko ulit kausapin si Rolly. May bakante raw sa taliran ng amo niya. Mekaniko. Malaki yung sahod. Doon na lang siguro ako. Kaya mo ba yung ganong trabaho? Oo naman. Yan ang hilig ko, yung pag-aayos ng mga sasakyan. Pupuntahan ko mamaya si Rolly. Sana lang, wala pang nakakuha nun. Huwag ka mag-alala. Makakaluwag din tayo. Nga pala, nakausap na ba ulit yung mama mo? Ilang buwan ko na silang hindi kinakausap. Wala na silang pakialam sa akin eh. Umalis na ako sa bahay, di ba? Mahal, naisip ko lang, ba't kaya hindi ka na lang bumalik sa inyo? Ano? Ang ibig ko sabihin, doon ka muna habang inaayos ko yung trabaho ko. Mas magiging magandang lagay mo ron at kapag okay na ako, saka tayo magpakasal. Tama ba yung mga naririnig ko sa'yo? Inababalik mo na ako sa pamilya ko? Pagkatapos kitang piliin? Hindi naman sa ganun. Pansamantala lang naman eh. Kahit na! Ayaw mo na ba sa akin? Mahal kita. Mahal mo pala ako eh. Ba't mo ako binabalik sa pamilya ko? Alam ko kasing nahihirapan ka na sa buhay natin ngayon. Tapos, buntis ka pa. Inaalala ko lang naman yung kondisyon mo. Kapag bumalik ako sa bahay, hindi mo na ako mababawi ulit. At isa pa, ayoko nang bumalik doon. Kahit anong gawin natin, hindi nila tayo matatanggap. Sige na, hindi na. Huwag na huwag mo nang babanggitin yan sa akin, ha? Oo, hindi na. Pasensya ka na. Teka, ako na magbubukas ng pinto. Magandang gabi po. Si Romina, gusto ko makausap ang anak ko. Sige po, pasok po kayo. Ma, anong ginagawa niyo rito? Anak, gusto lang sana kitang kamustahin eh. Kamusta ka na? Kamusta na yung pagbubuntis mo, anak? Okay lang ho ako. Romina, anak, umuwi ka na sa atin. Sobra na ako nag-aalala sa'yo. Hindi ko alam kung ano nang nangyayari sa'yo rito. Ayoko. Dito lang ako. Anak, sige na naman no. Nagmamakaawa ako sa'yo. Umuwi ka na. Hindi ka na babagay dito, anak. Hindi ka naman niya kayang buhayin eh. Tingnan mo nga kung nasan ka, oh. Ma, kung nandito lang kayo para laitin yung buhay ko, pwede po bang umalis na kayo? Dahil kahit anong mangyari, hindi ako sasama sa inyo. Pero anak… Ito ang buhay ko. Ito na yung buhay ko, ma. Si Sandro na yung pamilya ko. Kaya hindi na ako babalik sa inyo. Dahil na rin sa kalagayan ko, mismong si Sandro na rin na nagtulak sa akin na bumalik sa pamilya ko. Kahit ilang beses akong nagmakaawa sa kanya na huwag akong ibalik, nangyari pa rin. Nangako kasi siya na kahit hindi na kami magkasama sa iisang bahay, regular naman niya akong dadalawin. Nung una, araw-araw niya akong pinupuntahan sa bahay. Nagdadala ng mga pagkain. Hanggang sa naging isang beses sa isang linggo. At pagkatapos noon, hindi na niya ako nagawang kitain pa. Ilang beses ko siyang sinubukan na kontakin, pero dumating na lang ako sa puntong napagod na lang. Nanganak ako na hindi ko man lang kasama ang ama
ng anak ko. Ayokong isipin na nagkamali ako kay Sandro, na baliwala ang lahat ng sinakripisyo ko sa kanya. Pero parang ganun na nga. Nang dahil sa kanya, mas lalong pumangit ang tingin sa akin ng pamilya ko. Lumipas ang ilang taon, sina Mama at Ate Cherry ang naging katuwang ko sa pagpapalaki ng anak ko. Dito ko naman nakilala si Lando. Regular siyang bumibili sa sari-sari store. Nung una, hindi ko naman siya ganun pinapansin. Hanggang sa unti-unti na siyang nagpapapansin sa akin. Hindi naman ako manhid para hindi ma-attract sa kanya. Hi, Romina. Good morning. Good morning din, Lando. May bibilhin ka? Anong gusto mo? Ikaw. Ikaw talaga kahit kailan. Makita ka ng asawa mo. Naku, lagot ka na naman doon. Hayaan mo siya. Alam naman niyang nagsasama lang naman kami para sa mga bata eh. Hindi ko na siya mahal. Pero ikaw, mahal ka niya. Ikaw, mahal mo rin ba ako? Mga hirit ha. Ano nga kasing bibilhin mo? Yung puso mo. Pero hindi ko bibilhin ha. Pwede bang for free na lang? Ingatan ko naman yan eh. Ay naku! Ano ba talaga yung pinunta mo dito? Ikaw nga sabi. Gusto ko kasing gumanda ang araw ko. Kaya sa magandang babae rin ako titingin. Oh, nakita ko yun. Ngumiti ka. Napangiti kita. Che, tumigil ka nga dyan. Ilan mo ba kasi ako sasagutin? Aba, bakit? Naliligaw ka ba? Hoy, hindi pa bahalata. Dinadalhan kita ng pagkain dito. Tapos, parati kitang pinupuntahan. Panliligaw na kaya yun, ha? Ay, nako. Tsaka na lang kapag nakipaghiwalay ka na sa asawa mo. Yun. Pwede nang maging tayo. Ang tagal pa nun eh. Bakit hindi na lang ngayon? Pwede naman, ha? Sige nga. O, paano? Paano, ha? Eh di, ililihim na lang natin sa kanila, di ba? Nako, parang andali naman ang sinasabi mo. Hoy, nako, tigilan mo nga ako. May asawa't anak ka na. Baka nakakalimutan mo, ha? At may anak na rin ako. Ano na lang sasabihin ng iba sa akin? Kaya kong tustusan ang pangangailangan ng mga anak mo. Saka, alam mo naman kung ano yung nararamdaman ko sa'yo, di ba? Sagutin mo lang ako. Ako na ang magiging pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Hindi matutuwa yung pamilya ko. O bakit? Matinong naman ako ah. May trabaho din ako. Pero may asawa ka na nga. Ilang beses ko bang ipapaalala yun sa'yo? Sige na. Alam ko naman kung ano yung nararamdaman mo para sa akin eh. Pinipigilan ka lang talaga ng mga taong nasa paligid mo. Ako, hahayaan kitang maging masaya at gawin yung gusto mo. O tignan mo, tama ako, di ba? Kung sasagutin mo ako ngayon, hindi ka magsisisi sa akin. Magiging kabit lang ako. Pero ikaw ang mahal ko. Kapag naghiwalay na kami ni Aileen, ikaw naman ang papakasalan ko eh. Tapos tayo na ang bubuo ng pamilya natin. Magiging masaya na tayo. Sagutin mo lang ako ngayon oh. Eh, paano kung mabuntis ako? Papanagutan mo ba yung bata? O baka naman, bigla mo akong talikuran agad niyan. Oo naman. I mean, papanagutan kita. Ano ko din naman yan eh. O eh, paano yung pamilya mo? O nang bahala sa kanila. Basta ngayon, masaya ako kapag kasama kita. Naayos ko naman lahat para sa atin eh. Oh, hindi pa naman kita sinasagot ah. Kaya nga, sagutin mo na ako. Sige na. Ay nako. Paghiwalay na kayo ni Aileen, mag-iisipan ko. Pero habang wala pa, eh, pasensya na. Hindi ko maging kabit. Kahit na anong pagpipigil ko sa temptasyon, sa huli, hindi ko pa rin nagawa. Oo, tama kayo sa iniisip nyo. Naging kabit ako. Walang ibang nakakaalam noon kundi kami ni Lando. Palihim na nakikita sa malayong lugar at patagong nag-uusap sa cellphone. Alam mo naman na darating din ang panahon na malalaman ng lahat ang kasalanan namin dalawa. Pero habang wala pa, ine-enjoy namin ang mga panahong magkasama kami ni Lando. Salamat naman dumating ka rin. Ang akala ko hindi ka na makakalusot sa asawa mo. Sus, ako pa. Magaling ako eh. Oh, eh, nung sinabi mo sa kanya?
Sabi ko, makikipag-inuman lang. Umayag naman agad yun at wala namang ibang tinanong. Ikaw, anong sinabi mo sa pamilya mo? May pupuntahan lang. Muntik na ngang hindi ako payagan eh. O ay, syali ka na. Nagugutom na ako eh. Tara. Lando! Aileen, anong ginagawa mo rito? Hinuhuli ka! Nakasama yung malandi mong kabit! Anong akala mo sa akin? Tanga? Aileen, pwede ba? Sa bahay na tayo mag-usap, nakakahiya. Aba, dapat lang na mahiya ka. At ikaw, ang landi-landi mo para pumatol sa may asawa? Malandi ka! Aray! Bitawan mo ako! Nasasaktan ako! Aileen! Ano ba? Tama na yan! Hindi ako titigil hanggat hindi nauubos ang buhok ng babaeng to! Mali ka dito! Tama na! Buntis ako! Buntis ka? Oo! Buntis siya! Kaya huwag mo na siyang saktan, pwede ba? Napakalandi mo talagang higad ka! Mali ka dito! Ano ba? Bitawan mo ako! Nasasaktan ako! Aileen! Tama na! Buntis siya! Wala akong pakialam kung buntis siya! Ang landi-landi mo! Tama na, Ray! Ano ko? Hay! Tinawan mo, kapatid ko! Bakit mo siya sinasaktan, ha? Sabihan mo yung kapatid mo! Nakikikabit na nga, nagpabuntis pa sa asawa ko! Totoo ba yun? Sumagot ka! Totoo ba yun, ha? Oh, ate! Umuwi na tayo! Oh, ate! Nalalampan ako! Wala akong pakialam! Uuwi na tayo! Dali lang! Huwag ka makakialam dito! Ate! Huwag na huwag ka magpapakita sa bahay dahil ipapakulong kita! Halika na, Romina! Anak, nagpabuntis na naman sa isang lalaki may pamilya na. Ano? Mama, hindi ko naman po sinasadya eh. Anong hindi sinasadya, ha? Nakipagrelasyon ka sa lalaking yun? Nagpabuntis ka pa? Ano ba, Romina? Pagdating sa lalaki, lumuluwag yung tornilyo mo sa ulo, ha? Nagiging tanga ka? Mala ko ni Lando! Yan din ang sinabi mo noon kay Sandro. Pero ano, nasan siya ngayon? Wala! Ni Piso hindi nagbibigay para sa pangtusto sa anak mo, tapos nagdagdag ka pa. At ganun na ganun din ang gagawin sa'yo ng Lando na yon. Cherry, tama na yan. Sige na, ako nang kakausap sa kanya, ako nang bahala. Pagsabihan niyo yan, ma, suko na ako sa katigasan ng ulo ng babaeng yan. Mama, patawarin niyo po ako. Anak, magsabi ka nga ng totoo sa akin. Ano ba talagang problema mo? Ano bang gusto mong gawin sa buhay mo? Dito na naman tayo eh. Nandiyan ka na naman sa ganitong sitwasyon. Mahal na mahal ko po si Lando, ma. Sabi po niya sa akin, papakasalan niya ako. Hindi niya ako iiwan, ma. Naniniwala po ako sa sinabi niya. Amina, hindi mo ba napansin? Sinabi lang niya yon para may makuha lang sa'yo. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo eh. Palagi ako nagdadasal sa Diyos na sana huwag muna niya akong kuwanin. Dahil alam ko magiging kawawa ka kapag nawala ako. Ang ate mo, sagad na sa'yo. Ma! Nama, bahala ka na sa buhay mo. Piski ako, sumusuko na ako sa'yo. Hindi ko na kasi alam kung ano ba talaga ang gusto mong gawin sa buhay. Kung gusto mong umalis, sige, umalis ka. Pero iwan mo ang anak mo rito. Huwag na huwag mo siyang idadamay sa mga maling desisyon mo sa buhay. Ma! Sumama ako kay Lando, bitbit ang anak ko sa pag-aakala na magagawa niya kaming panindigan. Pero sa bandang huli, pinabayaan lang niya kami. Isang gabi, nakita ko na lang siyang nag-iimpake at sinabi na babalik na raw siya sa pamilya niya. Na kahit na anong pagmamakaawa ko,
hindi niya ako pinakikinggan. Naiwan ako kasama ang anak ko at ang batang nasa sinapupunan ko. Nagtrabaho ako bilang labandera. Pero dahil sa kondisyon ko, hindi ko rin yun nagawang panindigan. Naranasan kong manghingi ng pagkain sa mga kapitbahay. May makain lang ang anak ko. Hanggang isang araw. Ma! Mama! Anong ginagawa mo rito? Ma! Tulungan niyo po ako! Bakit? Ano bang nangyari? Ma, yung anak ko nasa ospital, nag-aagaw buhay. Ha? Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Wala na akong maihingin na tulong, Ma. Parang awa niyo na po. Tulungan niyo po ako. Nagmamakawa po ako sa inyo. Oh, sige, halika na sa ospital. Ayos na raw ang kalagayan ng bata. Eh, mabuti na lang at nadala mo siya agad dito. Pero kailangan muna niyang maobserbahan. Dahil bukod sa dengue, may UTI ang anak mo. Naku! Anak, huwag ka nang umiyak. Ako naman ang bahala sa ibabayad dito sa ospital. Paano po yung gamot niya? Hayaan mo na yun. Si Cherry na raw ang sasagot sa lahat, kaya wala ka naman nang iisipin pa. Ma, patawarin niyo po ako sa mga nagawa kong mali. Alam ko na po ngayon yung pag-aalala na nararamdaman niyo sa akin. Kasi nung nakita kong nanginginig yung anak ko, sobrang takot na nararamdaman ko, Ma. Akala ko mawawala na siya sa akin. Anak, huwag ka na mag-alala, ha? Maayos naman ng kalagayan niya. Ligtas na siya. Ma, hirap na po ako. Hindi na ako binalikan ni Lando dahil ang sabi niya sa akin, mas kailangan daw siya ng pamilya niya. Wala akong magawa dahil wala naman akong karapatan na magreklamo eh. Kasi ako lang naman tong sabit eh. Akala ko kapag si Lando yung pinili ko, magiging maayos sa yung buhay ko. Pero nagkamali na naman ako. Sorry po, Ma. Anak, tama na. Nandito na si Mama. Ha? Ako nang bahala sa'yo. Patawarin niyo po ako, Ma. Hindi ako nakinig sa lahat ng mga sinabi niyo sa akin. Sorry po, Ma. Sorry po. Hayaan mo na yun. Ganyan naman talaga ang buhay, anak eh. Hindi mo malalaman ng leksyon kung hindi ka muna magkakamali. Gusto ko na pong bumalik sa bahay. Hindi ko na po kaya mag-isa to. Kahit ano pa ang ginawa mo, kahit ikaw na ang pinakamasamang tao sa buong mundo, anak, tatanggapin pa rin kita. Kasi anak kita. Daming pwedeng magmahal sa'yo, pero ang pagmamahal ko, walang katapat yun. Ma, gusto ko na pong magbagong buhay. Napapagod na po akong magkamali. Pumili ng mga desisyon na hindi ko man lang pinag-iisipan ng mabuti. Gusto ko nang itama yung lahat ng mali sa buhay ko. Kasi kung hindi pa ako kikilos, baka lahat kayo mawala na sa akin. Kaya sana, Ma, tulungan niyo rin po ako. Ikaw lang naman ang hinihintay ko lumapit sa akin eh. Dahil kahit hindi mo sa akin sabihin, tutulungan kita. Palakap na sa anak ko. Salamat po, Ma. Maraming salamat. Pinapangako ko po sa inyo na magiging proud po kayo sa akin. Kayo ni ate. Gawin mo yan, hindi para sa amin, ha? Kundi para sa sarili mo. Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo, ma. O, taal na, ha? Huwag ka na umiyak. Nandito na kami ulit para sa'yo. Dito na talaga ako nagpakatino sa buhay. Nang bumalik ako sa poder ni na mama, natuto akong sumunod sa kanila, ni ate. Nang sabihin nilang bumalik ako sa pag-aaral, ginawa ko pagkatapos kong manganak. Hindi ko na lang kasi ito ginagawa para sa akin, pati na rin sa mga anak ko. Pagkatapos ng ilang taon, nagawa kong makakuha ng diploma. Kagad akong naghanap ng trabaho at sa awa ng Diyos, nagtatrabaho na ako ngayon sa isang magandang kumpanya rito sa Makati. Hindi ko na nagagawang manghingi ng pera kina mama dahil kaya ko nang buhayin ang mga anak ko. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi na ako magiging marupok sa pag-ibig. Nanay na ako, kaya ang priority ko na lang ang mga anak ko. Dito ko natatapusin ang sulat ko. Maraming salamat sa inyo lahat. Yours truly, Romina. Idol, may kwento ka bang nakakakilig? O di kaya naman may kurot sa puso? E pampa good vibes? O baka naman gusto mo lang makapagbigay ng inspirasyon? Halika! Pwedeng-pwede kang magpadala ng kwento ng buhay mo sa amin. Magpadala lang ng sulat sa email dearifmstories@gmail.com o di kaya naman mag-PM sa official Facebook page namin. Hanapin lang ang Dear IFM at kami nang bahala sa'yo. Malay mo, kwento mo na pala ang susunod na mapapakinggan. Ano pang hinihintay mo? Ikwento mo na yan dito sa amin sa Dear IFM. Kung saan una ang kwento mo!